Good morning, Bali-Reynos and Bali-Reynas. Today, we are going to talk about the propagation technique of Ixora, or locally known as santan. Maraming varieties ang santan, iba't ibang kulay, meron din bansot, meron din mabango. For demonstration purposes, ginamit ko ang aking santan. As always, maghanap ng mga young stems. Pagkatapos ng 1 o 2 linggo, nagkakaroon na ito ng kalyo. Tandaan ninyo, iba't ibang halaman, iba't ibang number of days to form kalos. Ang susunod natin gawin ay puputulin na natin sa mother plant. Gumamit ng malinis na cutter o cutting shear. Una, tanggalin ang lahat ng dahon except for the terminal or apical buds. Pwede ring hatiin ang bawat dahon. Basta wag lang magkakaroon ng dahon sa baba. Pwede nyo rin soak sa water pansamantala bago itanim sa pot. Gaya ng ibang trabaho, kailangang systematic parate ang inyong pagtatanim. Ang ibig sabihin, kailangan mas madali ang paraan ninyo upang matapos agad ang inyong trabaho. Gumamit ng lumang lapis o ballpen upang matusok ang lupa at dito ipapasok ngayon ang cut. Sa mga maghihilig mag-propagate ng halaman, inaanyayahan ko kayo na sumali sa Facebook group called The Bali System and Other Propagation Techniques. I am sure this is the first time that you have heard about the Bali system. Pwede kayong maging mayaman dito. Kahit walang masyadong alam sa plant propagation, matututo kayo sigurado sa aking mga techniques. Susunod na step ay ang paglalagay ng mga halaman sa ICU. Dito inilalagay for 1 to 2 weeks para ma-maintain ang moisture habang sila ay nag-form ng roots. Paminsan-minsan ay tinatanggal ang plastic cover para magkaroon din siya ng konting hangin. Pag lupay-pay na ulit ang mga cuttings, kailangan mong ibalik agad ang plastic cover. At hanggang sa muli, ito si Prima Bali-Reyna nagsasabing, subscribe na!